الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير Sadaqallahul adzim wa sadaqal rasulil karim. Alhamdulillah, pemerintah balasan dan namun wajah bagi mutawatan bagi nabi bagian Quran. Nah, pemerintah wajah bagaimana mana wajah yang mutua ilmunya si Quran atau mafia Agia mutabia pam nagatan ron, nagatan gatan ron, bala sa wala sama na ulama pia. So, yung tabiya dia na Quran, yung Suratul Mulk na lalayo na ng batian o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Igira al-gawi din makaturog o din at makatiya ang mga surah. Sama na sanda mga tawa kabayayan. Kasindawan ang iyong kupurian nalalay niya bagtiya ang iyong suratul mulk ang iyong suratul hadid manap 30 ayat yan nag-ibig yung suratul mulk na 30 ayat yan na pala ito man suratullah nalalay niya ng bagtiya surat manap piniyatan mo naman ang bagyan na nabigira ang luwi. Nabukti atau naura na
kadulo man nagkumbay yan ano yan nasuraton mo. Pamalanan ibadah sa iyong nakapagtiyaw. So, alhamdulillah. Ayat na mabiyan ang iyong mapamnay tanong yung alin tanong. Sa iyong mga tutulan yan. Sa panganut na nuro na yung microphone. Palitabatan. Bisyadatu maskura. وبه نستعين عليه نتوكل والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم اللقاء والبعث. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Balasan wallah ya si imam sampai dilihat kita nu jika perasaan saya. Nah ayah malah na balasan wallah. Ada badiku. Nah kemudian kayak mga watatanong si ikiran isa sabat wallah kapabati ang Quran. So kapag makin-kinuha kapag tiyak ko Quran na sadya po ko niya na balas na tibol na isulat mo sa langita ano mo lang kalagi din siya kana sadya kati kapag tiyak nakati mo kala akilista ako na amal ka imatol na sumpatan tanong sa mga nabi. Lagi na pitero akan natin kung si isu whiteboard kay sulat na sa kapatid tulog-tulog mga na na next class na. Oh. Si tanong niya pasad din sa Nabi Shuaib. So Nabi Shuaib na ayat tuwel o pangtaw Nabi Shuaib na tuningaran ng tatuhon? Aika. Kaya kamundo to may nagwan na bibuwatakan inig mo na si Aika. Lagi mapi amaral. Habang iba nakapanaswat ang mga nawayan. Lagi na Aika. Lagi na ni pinakamal ano no. Si Sema kaliyan na gimutapi gilidal o nabiga Shuaib. Hoy! May kusta nun, suwaya mga ano niya na nabiga nun na inikul-gulita nun nabiga Shuaib na pag-gulita nun ng Ismail. Nagiti ka pa katutulog-tulog yan. Yaman niyan na may kusta nun sa Ismail na tulog yaman na transfer tanong ko nabiga Ishaq na pababot taman sa makaumatan ko nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benda ini yang urun na lagi sama ni lagi Ramadan na syukuran bulan Ramadan. Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Rajab, Sya'ban. Sana betul na syukuran bulan so Ramadan. Maka para makaumatan si iku Ramadan na miyapas sa julang ano Nabi. Ida ba tiyo? O mambu tatalo din yun. Ang may design naman yung sa Korea, sa video. Ito na mga disumpati yan. Kaya man, ito tayo yung baluto lang. Kapag ang talog ito may so history si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nulang tanong sa Nabi na Ismail. So Ismail na inibawata sa ayah Eden, Nabi na Ibrahim na 80 Ayah Eden na Nabi na Ibrahim sa kinimbutan ko Ismail na 80 na marami na Eden. So Ismail na si ko kinimbutan na kagiyakiyata po sa siiga may ito. Di na tanong may ito kagiyata matakso. Nakita mo sa siig. So ay mana niya nasara na yun ay ni-transfer sila no
Ibrahim si isa ina Makkah, gibutan mga kapalawan sa Makkah, ayang nga naging kutuwa, tiranspiran niyang kira na lugar na ay ignuturo na iyang Farah. Kung ano sumangaran niya nun. Yung ta Farah, manulong na, dikitad na Masjidil Haram, na ron ini transfer sa Hajar Abuso Ismail. Baik. Nialitan masudyo kapag waro Ibrahim at ilugar kiyan si Ismail at sa Hajar na mindu aso Ibrahim. At nasudo Ibrahim, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum la'allahum yashkurun. Gitu sa pangalan Nabiullah Ibrahim. Baik. So Ismail naskanian ipageng-pagenay ang makapagde sa kuda. Dia nga anak kuda na dia na nakapagdaan ka Mayla. Mayla man ang kuda. Ha? O Mayla so kambing na mas Mayla agi nga nalawan. Kuda. Na ayaw pageng-pagenay ang makapagde sa kuda na gumiya kalayang sa kuda na sunabi ni Ismail. Oh. Kanya ni pagbabago niya nakapagod. Lagi ka na nakunin na kayo yung mga kambing. Di ba so kami na kanang kami mo pagod. Jadi ka na layaman. So mga harimo na kalabang pagod. So mga kuda na kalabang pagod. Na ayakya ba nila na service na kagi-inisug Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pamangda kano sa kuda. Pamangda kano sa kuda. Apa na demi ko ang naiwado to Ismail na ayah service yan na kuda. Kaya ba yan na sa kawan hotel na pinatamag niya sa motor. Motor. Kaya ba yan na umagda ka sa motor. Nagusto niya. Umagda ka sa motor. Na minirampay ka sa hotel. Okay, no, pagday nga nakuda, natama sa di ka mako, masawan utin, dahil umalis sa lakad na sunat. Basta pagday nga nakuda. Kawa. Ha? Namakya ko nito. Oh. Natingo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pamangga kanu sa kuda. Apa na nagumukuha mayo wa Ismail ayah service yan na kuda. Totoo. Apa makipag-isir ka na, pamakakapag-isa mo. Antay pag-ganyan na kuda sa kuda. Ismail. Natipurig ka. Purig sa kansar mo. Ina. Yan na natin sa alin, kumanggutan na. So Ismail, naskanian ipagpaganay ang makatulong sa mapi paras abe sa Arab. Oh. Naundawan ng mga nabi, 124,000 ang nabi. Na ayaw ang pagpaganay nabi, kau kita na budulian sa biyak kapi-api abe sa Arab sa nabi Ismail. Inuto na kagi si Ismail na inuto maumangan ayamin pagingidaian na pamilya Jurhom. Lagi mo ta Jurhom na upama kasi kita no na pamilya palen patataro sa lalag. Okay. Para lagi dumangon orang. Na ayamin pagingidaian na biula Ismail labi pagingidaian sa Makkah. Na siyempre hindi naman namin ipagmuta ka sa ulo na di naman yung beluya kuwan. Ha? Di ka di beluya matoy talaga. Inay naman si Ustad Basit ka, di pagawa ki Saripada Makalang, na mato na depo ka to, di Basit. O ay, inay no, si Siyente si Ustad Songdo. Saan ka, hindi naman nagtugong ko siya gino, ano kung pangdo ko sa giyo kaya kuwan? Katariti ko sa giyo kaya lagi mo ta pamilya Jurhom nasiran di mga Arab ang mga kukungangan, mga katataro sa Quran. Lalag na yan yan pinipagilid.
Ay aminig paligid ulag na Ismailo sa Makkah pagunay na pamilya Jurhum, pamilya Amlak, Nagu, mga taga-Yaman. Ginalinig paligid yan. Tayo, ni mamanguda si Ismail, na miyang aroma na si miyang among sa Amlak, ang namin sa Jurhum. Yung mga Amlak na isaw tumambuga ko, napamakasirkitan o pamaw. O pamakasirkitan mo, lagi mo ito Amlak o paman na mga taga-bukid, o di na Amlak na mga isa sila ng mga di ba sobrano na maranaw kutub sa Iranong lagi dito. Nagyan kaya Amlak na sa mga buwat aliran naroon niya kapili si Ismail sa punarumah niya. Okay, nakagaya mga alay din kuwagun. Kung mga di maranaw din kuwagun. Ha? Mga pupuruin? Mga bidan, lingong? Na mga pupurigang kuwagan. Ang pamilya Amlak. Sikiran niya nga mong si Ismail. Nakadyo mga pupuri pagang. Nadabayiran pa ka bukuan. Pakaroon pa lang. Na inordiran o Ibrahim si Ismail haway na. Haway na. Inawan Ismail lagi ang kaya bugoy. Miya nga naman natigay na siya kuminto nga mong sa Jurhum. Kita pamilya? Jurhum, mga umang na. Yaw ginabin mga mong. Miya nga rumagiran. So kaya pangamungin sa pamilya Jurhum na bimbawa taon sa Sapugawudu mama. Isa riwayat na ikatalo ko tuwa buboy. O na api ang ikatalo na ikan mo ni importante bimbawa taon sa Sapugawudu. Sabab saja kaya di tanong di kang gagawin sa kaya oras tanong. Kakadiyagod yung kapri kita tao ka antir na miya panjutan si Ismail. Kaya ko yung ano niya na masakit din si Ismail na inimbitira niya suwari niya na si Ishaq. Kaya namin ko na kailangan na makabitira niya. Tigo Ishaq ang tunutuwari ka ba? Inang gula yata. Gula yata. Hindi no mga tamang kung mga forma sa mga panabi-labi na disiran di aya kamera sumakera na mga pangarumo na lulutihan. Tigo Ishaka kupergiato sa no sekretary. Nga tanyo isulat tanong ang iso. Ana mabunggoy na kung saan lang yan. Yan ako tabo ka diyo. Apa na dyan? Napigil ka sa mga okay. Yan na inyo di raya pag-usar ang tanong na kaya niya ka usar na ito lang. Suratan. Tayo. Anak, tumili ko, kami akan piyak-piyak ako. Ano lang pinta? Neno ko bumukap, kaya ka bubulbula yun. Na mag-lecture ka. Ayan, ito pa kayo mo. Okay. Yan kaya pamilya Jurhum, pagang-paganay ito nakapagdil sa kuya na sunabunda. Ismail. Ang pagang-paganay amosa sa mati ang basa na sunabunda. Ismail. Ano niya bre, gugulan sila.
So Ismail, napagod niya pangamungan niya na pamilya, isuratan na English video. Amlak. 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 Giwan ano? Hoy. Malapa. Kira di pagod na yan. Kaya mo nga. Pangamungan niya nakagyan, sutintan mga rinigay ito pa, mga atas si kapugong, mga atas si kabutuk. Doon masarap sa Ismail. Ito to, Ibrahim Yakin, Doon yan. awaan yan. Sige na pangaruma ba? Okay, miya nga ruma, ayaw mo na, miya nga mga niya na pamilya. Jurhum. Oh, Jurhum. pamilya Jurhum ang mga miya nga mga niya. Na, ayaw mga mong saging nga pamilya Jurhum, mimba watasera na piringan din diyan? Sa Pulago na. Sa pulo agu? Dua. Aywa. At nawata yan na buboy, Mali ako. asinasma. Anas mo. Oh. Yun kaya mata yan na buboy, asinasma. Natigyan ko Ismail, Ishak, ang bula yata. Kaya nga mo nga. Ha? Bula yata. Na ayaw alam yan, nakagiyong bula yata, na suwata ka, di ba, tuwing suwata yan. Kaso ay sa puso, ya ako. Oh. Na suwati gid so kakawata ka, napakipangaruman ko suwata ka na sinasma. Ana tigin mo biya gyud na ta. Na biya nga rumay ay sinasma. Ice. Ha? Ayaw mapangarumay ay sinasma na so kaya berbedang kira na aya ipunduturo na benu aspa. Oto, so kaya berbeda mo ais na benu aspa na pantalon mo to. Fine. Oriya na yung mga gubay kulay, tama piya kami ako sa tanong sa kuwano. Siya niya Ismail, niya sakit sa kanya na niya tayo kung ido niya na 137 years old. Ano to pala ido? Aga to sa butalong pulo ako, Petorabo. Si Eskanyan mini pun sa hijab. O dekat ta o kubur di anak yang hijab. Sama to na makadulit sa kubur na si hijab, Hajar Abuso, Ismail, si Saida, hijab. Alright. Kaya karena to, tama ni mato lagi nga na hijab na hindi na araw. Alright, lagi na hijab. Na ingit na araw. Ina na hijab na. Si sa Quran na ano po na suratul hijab. Diba? Na, niyatay sa kaniyan, ida diyan na 30 magato sa mo, 30 ago, pito. Okay, manuntan ko Ismail. Kadi magari. Ay ang siya tanong sila, makaprunan sila na gusto, Ishak na nga dito inuto. Oh, eman na nila kambal. Fine. So, man so Ishak, na inimbawata, akapapantaga na aya idin o Ibrahim na magatos rabun ay idediyan. At na riwaya at tiginadiga kalalawan ng kanso magatos rabun. Oh. Sama doon na inimbawata so Ishak na aya idin inaiya na siyaw pulo rabun. Sama doon na 90 years old akiyaw gat o Sarah. Tama na ito na kapag ito na kering video siya puno rabun. Natin niya pulo na kumanin siya na. Oh. Ay. So Ishak alayhi salatu wasalam na si Iskanyan inimbawata sa Kanaan. Katanya Kanaan suratan mana Kanaan. Yung Kanaan Nasan, inimbawata so nabiyuda, saan inimbawata so? Ishak. Yung Kanaan, na iman to na ayangaran niya na Palestine. Oh, ayangaran niya iman to na Palestine. Na saan inimbawata so Ishak. Okay. Ayun ko ibota so Ishak, na niya pikir
Giyaso ikanwa riwayaw. Ino mga piyaso kisason ambi galaw na riwayat na kendi. Na miya pikir o Ishak pakapengarumaan yan. So Yakub ayam anan yan miya pikir o Nabi Ibrahim pakapengarumaan yan so wata yan na tonon. Ishak. Na ayam miya pikir yan na so wata o so Hatwabil, yung na si Hatwabil na isa na naman na dito. Hatwabil. Yung si Hatwabil na adlawata yan na si Rafika. Wata yan na si Rafika, aramdan mo na yung Rafika. Yung na yawata yan Hatwabil na si Rafika, yan katitay yung lugurago. Yan pikiro, yan maanan yan na Ishak. Hatwabil, bertani kuna, kuneni. Sudah ya. Anak lagi dia kata tengok Ishak. Awak tahu Ibrahim na. Anak kita weh, dia pengalamannya si Rafika. So dia pengalamannya si Rafika, na problem mana si Rafika na di Mota. Oh, di Mota. Lagi din pumunta si Rafika na bugiro so Ishak wallah ya Allah. Hindi kami kasama. Ano to? Fabasyarnahu bi gulamin halim. Ya Allah di kami kasama ta na buwa kitarim wallah na bumoga si Rafika. Oh. Nagyo mo ga si Rafika na niya kung gutugot niya kalaliti na. Oh. Nagyo ba asisi na sa Palestina sa Kanaan na may bawata siya kanya Rafika na pag naimutan at asong ngaran yan si Ais isuratan ko sa kanya na Arabi ayaw sa Arab yan isurat nun sa Arab na Ais at tumago Ais oh ayaw mana yan na siya yan ayaw ikan mo bata yan na ang tawag suya ako. Tama na yan, natuwing na yan. Magari ang bureau. Kenapa jiwa kapagari lang natuwing? Ewan natuwing na isinsay tang na. Ito lo to. Isa-isa sira, bagari sa magwina. Uy, ang magwina. Na isa-isa kini buwa talo. Pamakuha na iya. Amban. Yun, isa-isa dito. Una. Sabab sa na aya yan ay matay Ishak si Ais abi si Yakob na si Ais na yan yung pangarumay daw no si Rafika oh yan nga nan awata karuma imayo sa tamparan pagiwata anak na tilibagan dun aya nga rin na si Rafika oh na siya kini yakuan Ishak na so kaya pangaruman yang kay Rafika may bawata siran, baka ganda ay ding bawata iran na si Ais abu si Yakob. Oh, yan mo kamban. Si Ais na ayan digublag si Iko Ishak. Ayaw digublag. Si Mabu si Yakob na si digublag kay Rafika. Para makukunin na natin ini. Mababagi na, hindi ba yung ginagawa sa mga inaan? Hindi ba na mga tayo din ka nagublag? Oh, lagi ito, ayan digublag si Rafika na si Yakob. Na ayan digublag ki Ishak na si Ais. Okay. Pero kenapa digublag kukuha? Kenapa kagi aya so Ais na kagi digublag na digublag yung ayan, ayan lablag Ishak. Na si Mabu si Rafika, na kenapa lagi digublag si Yakob na berniat na yalablag si Rekuan. Yakob gak lagi dinoto subin judi kira pengabublag. Gitu umaki ama gumaki. Dina. Agin na ko masakit so Ishak. Amiya binasan so kailay niya, kapilay niya ka na nagiduwa na. Along-along. Na ako rin nga ayat ya patay niya na magato sa bulong-bulong ang ibigay. Oh. Niya kayo kung duha pili niya, hindi ko na kilala. Oh.
Natigyan na sarang ito na migo na si isa kawanan niya si Rapika. Ano niya di Pangsalan. Nasa liwan niya si Ice. Tinawata ko rin. Naku na rin tigin na pangano pa sa kanina. Tingnan ngayong ama, natingin ako pagkadagpap. Natingin nakakabuong siyang ayugagan. Kadibay yung sakitan na di ka magugaya. O man. Natingin na waya kaya ma. Naong matakato na kung natingin na asara dito nga matingin ka pipiya. Natubos ka di pa mangin ko ama, ako ka mapiya. Nagul itipu sa walay na si Rapi ka. Lagi ayan ang labi na si Jacob. Hindi ang pelulu ba si Jacob? Ino ka na nila? Iskay ngilkan pamilya. Kaya minggu Ishak. Nanti ginawa ina. Nagpamilya lagi nagpapangano ka ng mga kambingyan. Gini-video nila. Si Ay senada. Kakandida tudo to arkian man. Kainos kanya na so ay snacking sa Indero, kakalilit ulit ito. Okay. Nakagiso Jacob na mabubigay kikidin niya no. Nakapanguyan siya ko. Yung mo kaya sumuli yan no. Ayaw manote, hindi pa nigyan guys. Ay, ito. Isa. Ama kataya. Jacob, sige hindi. Inaway. Natigin na, namata natigin man. Karagin din ako ba siya. Siya ay natigin na yung dira mo na si Ice. Nakitigil, rako. Kumiyanon ka. Biyo, sumusugod na tingin na doon. Kulining po ya Allah, kulining po kaya Allah, gilawat akan na Jacob na berdudong kayo niya mapiya. So, kaya nagulurapi ka, tinabiyapasan duwad, tiginawa, natigin na tapad ba? Natipukan, palami ka, bakong makasika ka kami, ay ka. Kalau mamuti po siya ko, yalang di ba nga, tigyan ko masih ay sama wija kami, ang maluluto, yan o. Nagyama, nataya, naman tingin natin ang juwan tingin, tingin na kaya juwan, bibig ko ang mga tao. Natingin na nagabikasan. At tingin na ka na undir na ini. Natingin na kanya niya ko marang juwaring ha. Ay ako, ang mawin siya kami na agip ko, raw na ko yan, ako na itigin wata kulay. Natingin na bumala, natingin na niya ka sa Sofia kompleto niya. Natingin na bumili yun, natingin na minipamang niya ka na ko, wala kaya pramisa ka na ko. Na durong yan yung YouTube na niya buntalo. Ay, natin ka niya sa masarang ichina yan, natingin na giintay. Ano pa nakapag kaya sa kauyo mo yan, kung kapunang kaya sa inaan niya yan. Oh. Imanto at tigil ama na alhamdulillah ka niya kakaka. Okay, nakagiinom na anak ko ako. Napiyan ka pumatong so ako. Nabulog lang. Alam, yan nakasurapi ka. Misilitap man. Tiyan mo muna iya makalaputay ko yung nawata ka na eh. O, nagito ang tingin na maana, miya ka, tigo ano, yakap ta dyan mo buwan. Yakap ta dyan mo yaku. Ito, dito, isa. Dinawata ko na yun, may gato. Asaran ingat marata di pagalingan ay Panginoon sa. Ya Allah, kung hindi ko rin yung gawata ka na kayo na maapad ko ibilang sa dunya. Bitigyan mo rin niya na king. King sa Indero. Ano biya kalalay mo, so ay yung gawata yan. Oh. Natingin na may ay gida ka mawata ko lang niya daw, tingin na ma, pinalamatang siya, kaya nga niya siya man-yan. Ayun kaya talikod na siniriyan siya. Thank you, Jacob. Makalimatan, hindi tinin mo ka, para kalimatan niya, thank you, Jacob. Ino niya pag na iyo. Na kagiyam niya sipat ng rapi ka, ada ka inawik. Buta pa sa on, may peluluba siya, kung iyato niya, tingin na awa ka. Putay ka. Hindi na putay. Tinamisis sa pas, so ay buluan niya. Natingin ko siya. Tingasok ka sa haran. Yung taharan, no? Di ba niya kan may na ko si Ibrahim, so Sarah, so Lord,
Si ama iya nabi ko pasisiran, elom yang pasiran sisa kanan, nasulisiran sisa haran, tiba. Kaya pada tulakan kan, dubun arto. Oh, tiga haran, dubun arah. Oke. Surat Musa Arab lagi. Nah, semua saharan. Tinggal ini. Nanti kita perlu pengaruh suawa bapak kaso lagi ya. Nanti ngaran yan si Laban. Oh. Lulu ba kaso lagi ya si Laban. Lulu ba karo? Tinggal ini. Tinggal pas tu waro ka bertay ka. Kapakasan dito sa'yo. Adna tawag kerawan yan mamagtalo pagarinya ko. Asal din? Ada pilit na. Gusto ko din nila. Natingin naman ini mo, pwede din mo ka, doon kanya muri auto. Ikaw mo din. Nabuwag pa, nabuya kaya ka iya ako po. Kaso sa Ingles, ano to? Nakunas tanong na yun. Ang ano pangakuha sa inyo? Ina pati? Pwede. So yung iskanya si Saharan. Oh, Kanaan. Ate akan anong. Siya makapupuno. Kasi siya matatagwa Haran. Siya transfer kanya. Ayah itu siya na si Laban. Nakiki. Lalakaw din sa kanyang yanalan. Niya ako masaya kaya gagawin na. Nabuli, na murti ka yun. Lalakaw. Kaya gagawin na. Kaya gagawin niya ron. Nakakili pa ka na ako. Kakalimutan. Yang istaboy saya. Sama din na natin haran. Yang istaboy saya. Kuminuwa sa ato. Kuminuwa, tinurunan niya. Ito natin kuminuwa niya. Hindi ka mainit. Apa dia udah nak apa kan? Dewan lagi. Kaya pindi kumatan niya bitit lagi po. Ayah bitit lagi pian na tawa. Oh, apa punta sa buwan? Lagi. Kapinay niya sa mga malaikat na pabuko na napanapuli ka mga malaikat. Sure lagi na to kabaitan mo niya. Oh, gilay niya. Ayo ko pagilay niya na to sa tagi na pan. Niya nagkiyon aad na to niya doon. Yakob. Sisiyapang ka na ingin ka, ising kriya ka na ng ingin yung mga buwata na. Oh, lagi mo tatyo kaya katulong ganyan na. Lagi ako makaliwan, nagamiya ka no? Yan ka iya ato na ukulunan yan. Pati runggan man ato runggan. O minuwasa, lalanan yan, lalanan yan. Yan lalanan yan. Pipikan niya ron na para tumunta na pumikinta po. Pagawa niya na, inawa niya na. Ito siya nung. Nah, niya ron sudun. Again, kung ako ba sa ibig ang haram, tiyan na anday iwanay laban. Yan o, di pulugan ba sila ba? Tingin na bapakan. Nakiyo, inaban. Anak tiro no tanamis ka no? Ibulunod ba, bertetap man sa walay? Walay ko. Bertetap sa walay ko. Ayaw ko makumasa may walay laban. Di natakari. Di na bapa, wata ko'y rapi ka. Di nakarapi ka. Di nakarong mo ishak. Natigil na piro pagiwata na ka. Wasi. Okay, napiya ka sulti, napiya ka kanya. Di ko makakat. Tigil na ino ba ini? Di niya nung pag-usay ang bay no kasi sabi yung bugo na ko. Bugo na ko pagariyan. Di niya nung teruwa. Agi ka nabro ko imudu. Okay. Ako maranaw ito na ilo kasi, hindi na na kaya miyang inturo to ako na. Ito mga kamaranaw to. Wala, mga rubo na kitigil mo pa, mutin. O, nagito na na. Dia, mana niya, nilikta po kayo, lupa ulit na naman gari. Hindi pila ka po gari yan. Okay, basta na pa yung piligan na,
Itepok ka. Natingin na, Bapak, natingin na pinter orang ini, ano ko naman otak ka, raga. Tinepok kisyo. Hindi na po na rumakurong. Ano tingin na eh? Makaliwan yun sila, no? Nabiyakan yun siya niya. Sili, biyakan yun sili, hari niyan si Rahim. Leon, Rahim, liukan mo siya. Kakataya si lagi niyo. Ya, Oma. Anak kajiri yang matay. Matay disuwi ang anak niya. Daya ako kapuringan. Daya ako nabiligay. Lagi ako makaliwan mga nagawirang may deme. Biyak iso ya Bapak. Bapak ini dia bro. Tidak itu kan wae. Tingin di wae. Minsan ka. Hari yang di na iya. Kirapi ka. Oh. Nakita lagi ikunin akan diri kapag nakasigurituan, lagi ikuan, Yakob. Kami ni kagiran. Lagi juga tamang. Ayan dia kaya tayo patirakin, kami ang katiti dota. Tadinya saya pasiguan. Nah, nanti nasa juga ng mga dia kasi lapor. Nah, yan di kita paano tinaswari. Dili mo. Dili, sorry. Natingin na kunaro ka tingin na way. Natingin na gulo ka sa pituram. Dili no. Nakapasa yung pituram nagito dito. Kaya mana diyan. Nama apa lalu nama? Tidak mati. Kita dunia rapi yuk. Tapi kita lihat tengok orang lalu mengata lagi. Bitikan anak. Tapi tidak pernah gimana? Nanti punya ini dia pitorang, bikin aku paham dia pitorang. Nanti anak. Kawin na usah. Nasi kafir kawin ini ya. Kenapa satu dah serakin dah? Ay, napagkakalian mo mo. Kenapa satu dah serakin lagi Pak? Tingin na ayah kutikan siya na kailangan na mo na suka. Ito pa kaya ba? Kailangan. Ito pa kaya lakas. Di ba buli mo na sumangalok stand na? Kaya yan. Di ba pa kaya lakas juga ba? Di ba? Tapi lah kan tidak dikubiyau. Nanti bagan nada ya, wah adi pila kadila dia hadir dengan lama kain nam lama hari dia naik. Ama kada kau. Kan may pangatlo sili yaw. Nah gitu. Ayo mana dia sama begitu deh. Tiga nana. Kawin kita nasi dia. Nanti dia buat mana ya kasih tidak lagi. Nanti kita di kebagian tidak sasi sekali di bumi dua. Apa kalau terang? Nato na pengaruh kau di tinggi anak yang main beli. Di mana pikirnya dari mana beli saya juga. Betul. Ya lagi. Dia kalau ngaya pengaruhan ini sih dia. Bimbo tasir dapat kata. Oh, kata watai ranu. Sini ya. Na anak media asyik sumpah. Oh, ayam media ini nasi sumpah. Ima musirakin na anak media mamu asyik balha. Oh, nababalan na oh balha. Balak. Ima media no. Daun sila magbugay David kakiyan. Dato king soy amairan. Amairan lang. Tingin dia. Yakob. Pangaruh nama pembenci Zulfa. Kemudian tidak bagi juga. Tidak wae. Nah, dia pangaruh mana di Zulfa. Mimbo tasir aja dulu. Oh, mimbo tasir aja dulu kata. So, kaya betul lagi Zulfa sa dua kata. Miyongket berumah si dia. Mia lima awatai dia. Sama lo tuh tadi lima awatai dia nah. Gua watai yang di Zulfa. Nah, tadi minggu dia fiturang. Oh, betul. Nuan. Dia fiturang.
Anak kita magkagawin ka. Dati ginawin. Yan pangaroman niya si Raquel. Ah, Oh. Yan picturan mo. Yan pangaroman niya ni Raquel. Dito bipang niya. Ayaw man na kinisapang na babangan mo na sugar rumay. Na sugar magari. Na sugar pagituro ng Taurat o Musa. Na sugar ituro ng Taurat na niya bawan. Oh. Yan pangaroman niya ni Raquel. Yan ugat si Raquel. Ini kau ugat yan sa Nabila Yusuf. Alayhi salatu wassalam. Nato na itatanong tanong niya, ipiniyang tanong ko raso. Ya piyagin nga ya mga tututan, yung bigyan love story. Ha? Ang niya anak ng rastan. Oh, na. Sama mo to, na si Raquel, si Jacob na iya sama nuto karuman niya si asagi mutatay na pagaliron na tengaran niya. Pagaliron na si Lia sa Lungga. Si Sulfa. Oh. Na ikatalong si Raquel. Ayaw atay ni Raquel na isa. Yusuf. Ayaw atay ni Sulfa. Manjur. Ayaw atay ni Lia. Ano sila? Na. Alin ko yung ano yan na mapasali. Niya makalagin. Ini bitiray niya siya mayan. Babae, di panungulan niya nung. Panungulan niya siya. si Laban. Laban. Opo. Yan ay nungari. Yaku. Tininikan din niya naging. Nama nuto na ayat-ayatin niya sa manuto sa haram. Sige mo tayo kuwan. Laban. Laban. Namya ka 14 Ang years. yakat mo pulo-pulo. Ah, Yakat 20 years. yeah. Yakat mo pulo-pulo kanya no. Oh. Nakuha natin yun na eh. Bawa umibundan siya ma. Asa man ito na si Ishak na bisipit mo ito. Oh. Natin ginawa yan mo. Ito ba kaya ako kuwan? Natitigin na may pamilya ka naman. Ha? Natigyan na Anton na isabagsak niya suwata ko ng awata ka makiya ng awata. Anton na ikibupang ka naman. Yan yung tamo ka ka natigil ako. Anton na kailangan ako na pag-widin na. Di na din. Ewan po pang tumanganiwa ka, naging na mga kambing ka. Nasa yung yung bitirita, nasa ikluwa, taong ewan na pumili. Oh. Yan nga natigil man ay ako nabili na kamu natin ng kambing mo. Pero na yung galing na kambing. Yan di kinaaki yung kulit na niya kambing. Di ka dito lang Naka na. Laban na. Ay, di kinapalinis mo ka. Lagi kaya mga kambing, nasa yung duwate na nakikita. Dati kinasagin niya kami nga, di ko pa rin, di ka suwata yan. Amara di ka rin mo, pasok ka na. Tamot ka. Tigil na, okay. Nakiyanin mo yan sa mga bibigyan ko mga kambing ko pa yan. May panibay niya, nag-ulisig. Ino ka na panibay, tigil na ito, di pa ka pagbuwat ang mo. Oo. Di pa ka pagbuwat ang mo. Number lang mo. Anak, ilay magpulaban. Ikaw kapasa, namati-muti mo yan nila, nakumino ako kayo. Yung to riyan. Yung akuan niya, namin yung tubig. Nainupitan niya. So, tigil niya sa gari-gari. Bumili ko sa ulat. Hanapyan na ko niya sa gari-gari. Nagkakatan ko niya sa gari-gari. Nasa Pagino Manila, ninulugin mo. Yung monugin, at yanuan niya siya ng mga kambing. Napiyamakin niya siya. Sunsuki, yung mga kambing na so mga kambing na pinuluga sa mga kambing. Gusiran titi dewa, di ka tadi siya ng titi dewa. Nagulang mo mau ba? Oh, nabi babawata. Isa ka diyo nabi babawata. Nada mo lang ini bawata lagi mo to ini ukirian ko kayo na aya ukir mga kuluriran. Oh. Kasi yung ukirian wala lagi to di bibuhat. Oh.
Natatangan ulang ba na kispatan niya, di na dyan nung ibu eh. Anak aja pas kajiran. Natingin ako pa, sama niya tingin ba na mga talugoy na buling ako. Natingin ang nanaway, natingin na so pas at pero. Kasi ito mata na ito yung mga katulong. Natingin na way pa mo ano, nangyari pa ni Binya na niya makapipi para sa kalamon kukuha na. Namuno ukiran na. Oy, napaganda na pipili-pili ro laban na dinungod na ki. Ibigay. Okay, nakayin niya ka pa ano, tabi ka buhay. Natingin ako pa, namapita na bulingan yun, natingin ako ay, na bulingan. Ayas siwa irakin. Ano si Rakin? Ate, yun kaya mga berhelay, apa yan, nararantang niya sa walay. Oh, ang mga tubig niya no tuwa. Lagi mga mumikan. Ang mga bulawan, yung lagi din ang pangalan. Ron di pa mga ni sa kuwan, Leila. Gupana mo kapana ko kanirakin na. Ano mapitaw to ng bujiran. Okay, naguwa kay paman kuway rakin. Ang mga tubo niya na yun. Naguwa niya na akin ka pipi ako siya. Kataw niya siya ako na. So, kung anak buto din lang. Tunay kito lang buto din. Puno lang di ko saan. Tadi dia. Tadi ba anak siya saya? Datang, ya suka. Anak siya saya. Ya suka suka. Buto din no. Tapos buto niya sa para padili para mabiparas. Naso siya, napiyan ang binututugan niya mayan. Ang dia nungutang ko siya. Wan ini kita po diyan na. Kamu din duraki. Kukumbu-kumbunya no. Agi ako baka lang kasiran na sumiyong si Nabel kung mga tugan nga pumang niya na tugan na siya pa ng mga watake mo to. Piyan din tugan niya. Hoy, ilagay yung tingin, piyan din tugan ko. Rakel. Piyan din tugan tingin niya ako sa mga tugan na. O mga sundarwa, katagad yun, nagwira naging makatag na niya wala kira doon. Jacob. Yapo. Talaga yapo. Tingnan mo. Tingnan niyo mga sulat to. Attention yung laban na. Hey, kaya mo. Ito. Ito ang tingin na pipi anak siya. Ay, isa tingin na mga wata ka niya. Nung inigyan manay tata, bapakunaya kung palungan. Ano man ito pero yan sa blue? Ay, putakyat tigil manay. Ibis kayo ko gano'n. Oh, mga sunero, Panginoon yung sulang wano sa puti yan. Kaya makarto lang wano sa paya natin. Ano yun? Tingnan ko niya, tapad ka sa usulan, ako na, usulan na. Kaya ka tapad din sini. Saka pun sulit pa. Tapad ka ba? Saka tapad berha. Berha. Tapad ka. Kaya tapad ka berha. Ang yawan niya sikuan. Lagi. Lagi nunggu tujuan jauh untuk dia betul. Oh, nanti bikin latihannya. Ini ama dia ngatigin mana berkata pada kasih sila menjubasa. Oh, apa mungkin ngatigin mana inspirasi yang udah pipikan kan lagi untuk dia ke sadar yang dia tolakasan ya siapa dulu dia muska makan. Manayakan. Nah, cuma tiga berkata pada mau bertamu. Ito na ini sila bisita. Kasakan. Lagi tingin dia ako, lagi tingin ako ada. Kalau dulu baca ini. Nah, ayah pembangun ingorkan na bangga di siapa mawata na. Ubang kasiran duwe. Saat pada mama, yutinas saja teori. Ubang kasiran duwe. Ah, inung dia besangan dia bisi benda mga taga betul-betul. Duit. O ba kasiran duit? O yaki bapak. Oh. Nah, dia raw to na taros dia raw yung matan sa dito sa so. Benar ko pendapat. Akin kung bakaran isiran sa akin kay ang dia betul sa kuan. Saya ang betul sa kuan. Yang aran dulu na saya. Oh. Jadi ya saya. Nah itu sudah pikir lagi depan yan.
Oh, perkara ni Ron. Ayo perkara ni Ron, nangyat ang lawiran na Kanaan. Yung ta Kanaan na nudujo, ice. Nudu si ice. Ha? Natingin na ako. So yung gusto ko, tingin na may gistidita no siya din lagi. So to subite tayo na pala na magistidita no rin. Oh. Oh. Kapag kung tuloy no, Raquel, pinulungan ka sa jaga dito, sinasama mulia si siya para sa mga bata na. Ha? Eh, masih ka na rin. Pagpunta ka no kaya kayo, nakalusa ka na na sungano ko, ayos, pagariyanan. At teruan niyo na sumon, so orif ka niyan, aarin niyan, ayaw. Oh. Pero ako na ulit pang yan ari niya no. Kaya maana niyan na ikakadiri yan. Karon na gumagugugugu na niya kukuda niya ko makukuha. Ay, inano ka riyan na. Inasusuko na ko o orik ka na ka, aaring ka, asuya ako. Anis ka niya. Yatitin niya ni Panginoon. Inasisasay. Natiro na lang. Natiro nga na kanong nagayaw ako niyan, natimo ako sa paggetos asundero. Nakang sila bulang-bulang. Yati na napagkita na. Taro. Nah, ya ka makuya ko na yati kita. Okay. Pina. Kaya man niya nakatya pagilongan niya mo. Natimo sa paggetos asundero. Apala palitan ni Panginoon. Dia bis maalin. Sugan ni niya kan dia bis maalin. Namanya kau di dalam neneknya supaya dia kira gagawi. Napakadali unian so mga karuman niya dia kira deudon napakasosod kan yang mga didir mapano so mga pamilya niya. At tingnan kaya mata kau na di pun natin so mga karuman ko so nawata. Oh. Agin mo yung ano niyan na yapikiro Yakob apet ko ninyo lola napakatiman ng uron na piyamiti niya so dawan uri pa niyan. Sikagi, tundukan na so mapiya ka kami mo, mapiya kami mo na kano. At tulog lang siya. Doon na bibigyan nila, piya mo yata. Tulog lang siya. Nauna ka no. Ay, iyaw na ang bota mga to na piya nagbugawi. Naguro bumirang paiso. Ay, kakagyan naman kakira pa yung gado, sila pulakan, do ka, sila pulakan, galang niya pa asusod ako yung mga panaw. Sabi nga bata ka, na kagyan kung maduwa gawi, na tigo iya uwitan ro, final. Sungutan ro. Agi kung kulala ko sila, gubel ako mamana. Bila kaya doon. Yakob, agi mo tama man naman ay katutong. Oh. Nabusi lang tanto sutuka pinga. Oh. Dia dah membuat teknik nanti sa ko. Oh Yakob ka, kami lagi bunuh juga mereka. Nah dia semua Yakob nabusi kapan isagili. Dia suka tak mana? Keeping. Itu. Nah dunia sini masih pasal sakit. So, Yakob niya po, nagyakan niya man. Oh, namiya ko tujuan di ba? O namiya, ato nini. Niya na po yan. Di po na ito. Di ko malay katanda kami. Inasa ka nag-isuya ako. Wata ako Ishak. So Ishak na saan so Yakob, wata ako Ishak. So Ishak na wata ako Nabiula. Ibrahim. Nasali ko lang natin ko Yakob. Wanta ka. Ayun yung ituturo niya din. Tingin. Malaikat. Oh. Napusungan din so Yakob. Basta yung kutuwa. Yun ang mawisabab. Asong mga bano Israel. Nagyang ko taparta. Kaya na po ang kukuhan. Yakob. Kaya pa niya nung siya. Napagkira sa kami. Nagitibitiran mo kung kaharap kiran. Nagito mo kaya sa kita mo. Nagito. Oh. Nabi ako manuso, Yakob na digul. May ako makuwais na timba. Nakapapali ang kami. Napagilay no ayos na hindi kapagilay. Nung gusto ito pinula po na ikasa. Nakapagilay po. Nakiya gagawa no? O ay na, gubayron lagi.
Ayo, kuan na siyo judo niya sabi kapito niya na siyo judo. Ay, yang aling babuin. Kaya besok ka sujuda, lagi dia tu lah sujuda boleh jadi, bukan? Oh, sujud jualan. Nabi Ayub, Yakub sabi kapito niya na sujudi na suruh ais na boleh sujud. Oh, nakita ko sa dudu. Kapedi, lagi orang apa pasal? Di mana kita kesuai? Tinggal na ari Yakub. Adi ni lihat aku nama kata orang begini. Oh, untuk kejiran yang ada ini yang aku nama kata. Langsung dia mana ni nak kejiran yang aku nak dia. Akateru Yakub abesta imbina kanunian. Nah, juga kanuna sujud juga. Besta imbina kanunian. Oh. Adi ni maka popo. Langsung juga itu rumah karuan dia lagu pada lagu si Zulpa, si Balaha, si Dia. Si Rakel, so mga watayin, tama mo Yusuf, nagusir na sujud niya ka? Yakapin ko sila mga sujud. Anak, yung anak man turuan niya. Gulong niya, kapag hello. Natingin na nabi. Iman to, narinig na anak siya. Rinig na anak siya. Lagi rinig na anak siya. Napunin ko kaso ini dia mat, nagpapong pag-ibig. Wala ka na na. Hatinya orang dulu baga saya ini dah beli kan nanti kita asal menarik dari kuda ini anak rumah na apian jepun kagugu ini narona ayah bukai nama nak anak nanti lima tu nari ini nanti nak naloma dia kuat nak masuk kami nanti kita awal nak kau biasa sisiran nah ayah biasa ayah dia kau masih ada yang utaya sayuru dia udah berumah rakyat ah. Hindi ka ugati si Benyamin. Roman hindi ka ugati Benyamin, sabi sa kaya kaswera. Hindi ka ugati Benyamin, nakagi inibota si Benyamin, ay karili ka na, miyatay ito si Benyamin, no yan. Sama no to na sing, so, nabiga, Yusuf, alayhi salatu wasalam. Ate, maging oras tama yun. Ang hindi ko mapumasira, dahil ay, ate, magpula po na sa kunse, mga kamusin. Kata si Wano third. Oke, kakak niya, besta mga tayo kapo. Mga tayo oh. Nah, ayah Peter iya ako. Natigil na iman to, nagadisisitan sa iya ka iya ko. Derpa, na mamasak ko sa lupa o. Mayawa ko nyo. Saka sana tigil na sulpan na mulay ka sa mulay na ka sa yung katawan ng batara. Saka mabuli yan, naro kau. Saka mabutigyan rakyat na naro, dito kanu ang tugiyo wata kaso Yusuf na siya kanina. Kami atay tutoso, Benyamin. Nasa kanu ang mga amiga kan, na dulu ba kanu, kapumasa ko siya sa lupa amabiya. Kapumasaan niya ng buta pakatutulungan niya. Pumasaan niya na. Beli kata na to ni pumasaan niya o mga kambing na imedino. Nah, dia pamasannya. Jadi pamasannya. Natingin iman to na boleh tayo sa masjid. Bimba dayron ang masjidin ayam ananiya na Baitul Maqdis. Oh, dia Baitul Muqaddas na bimba dayron ang Nabi Yakub alaihi salam. Taman niman to na Baitul Maqdis na. Yun ang nititido at tama niman to. Napugiwan ng mga Israel. Kaso mga Israel na mga wataway ako. Di ba yang alam mo Yakub na Israel? Oh, kataman ni Matong na Israel pag yung budiran makwa Palestina, tigilan ka na niyo. Maka nangyay pa. Yeah. So, yan ang isa pa. Okay, budiran. Na, dia kaya Kanan, Palestina, na kita kemudian na Jordan. Oh, nah, sehingga paukit sa tambal sa Sulpan na malinis yung ganito sa Arabia. Nah, dia ada begitu sa Kanaan, ayah ibu turun iman to Palestina. Oh, lagi na iman to di doan. Iya Palestina. Ayah mana niyan na tama ni man to tama na dabagin yung dia na di na ditidoan. Problema tan sa kaya mga Israel, mga Bani Israel na ayah mana niyan
na pagmasiran sa iya di kada sige 2016 o 2017 2026 o 2027 kami akalala ano pa kami pamasiran sa Ranao. Ina mga Israel. Weh, Si India akalala kami ako ay nagtatapar sa wao. Mana kami Sino naman ni Chris? Kato mana niya ako irano. O pa makapito sini sa mga lokista no ha? Na di ba anak yung makatilig siya mga bang waruran bang? Anak pakatitilig nung sa kamparan, anak roran bang sa Luguyabo, anak roran bang sa Ramay, yun kito sa diwe, anak mga roran bang. Ay noro kayo na yung mga bang mo to, kasumpuisa sa lupa, naan makapuisa. Nakayaya ka no, na magilig sa pera, pipuisa niya sa lupa. Ang piyama sa mga roran bang, na dita no kata, kita roran na, utay tsiray. Kaya muli ka nila naging gano'n kung kumala mo nila mag-uwi. Ay, kita yung sa gaya na naman yung kaya na notar. Inotar hindi ko libre sa lay. Yun niya pa masaya mo. Ay, kita yung kuwantan mo. Malik na notar mo. So, ginanisabaw. Ayamanan yan. Namiyatay, so ayamanan yan na nabiba isham. Kung dito diyan na magluto sa bulong-bulong. Namiyatay, ang tulabinin na taman sa miyatay so isham, aguso. Ang tulabinin na Yaakub, miyatay so Ismail, aguso. Isham, na niya kaprubang silang. So maguso isa Yaakub, aguso Ais, na niya kambingin sila sa Kuba. Sa ayamanan yan na o ang tanong na imuta tutultan ang next na araw na paglutan ko Yusuf. Paglutan ko Yusuf. Kasama na yan, nagiging lako-lakuan. Awata o Yakob na ay aktor na sa Yusuf. Na paglutan mo, sa kaya kumaro ba na pag-start tanong ko na biyuda, Yusuf alayhi salatu wassalam. Ako na ikilipot tabi niya ng karong mga wata Iliya, mga wata Isulpa, diyan kaya ayaw ano niyan na, sa mga uruberang. Pinutulutan mo na insyaAllah, sabi niya kung ano nga na araw insyaAllah, kung kita nung wala isang kaitan ng Allah, sa ihirap pinutulutan mo niya, mga nabi, natatanong din niya, kena belang-ulang zaman mga bibigo, kena belang-ulang ng mga pangusya, kena belang-ulang sa tutulang ng mga nabi. Dahil mga kandigan bisa tayo, ako kusitan sa kisah sul ambiya, mana at tali na panakan tutulang ng mga nabi. Dahil dito kayo, makukasakor ka sa bato-bato, kamawa akor ka nung, na kaya nilibaga kakakan, alam mo natutulang ng mga nabi na pala yung katawan. Kaya mati, sabab sa nasiyatan ng utama na lagi ang oras na nagpiter ba ka na T30 na nagkatan na diya masuk T30 lagi nutulan ako mo kapakaluhin ang tanong si Ustad Nasir yung kaya imam tanong pagli tanong ko Allah ala na yun so kapit yung ginawa tanong amay ka ano na Jumat masirimato na arba Kamis alagay saluhin na minit pantag si kumuli yung nabi aron inibota sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nasab magsupa sa pakas ng mga ulama ano man ang giraw ang mga ulama di kinagapakay kaharam o ba di sila na kailangan man na ma-explain ito pipia na-explain pipia ay amarata na ibaratian na suwanay na igiram niya ko sa sabi na naatap pa na kanagula mo ng kuwi sa atap pa. Lubuso ng buron, di ba? O pamahalaw ko na ko kung ano na niya atap natin. Kung masama sa atap pa labi talong pulutin, malakadang niya. Ayaw mo, pugas na kao nasa sa buron. Lagi timang mo, maunidin na niya sa higat o ng buron. Kanagula mo na kao na iwan. Lako na kao na ipiyata. At yung pagkano ka na, kung nasama ito, nagawa ba tayo pang siya sunabi? Nagawa ba tayo si Sabitay? Nagawa ba tayo ay mana niya, napakasili ka sa mga inata mo, mga mata mo, ayaw ka kadyayan na, pamakinigin sa mga ulan-ulan, ang mga gawin na sa marata ko na speaker noon. Sumapiyaw na ito o di ba ginanipagyo na yung natanong na nasama na yan na amay ka diumat
na ayaw man niya namin isugat pipya o kinimbuot ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na apya ang kaya Pilipinas na national holiday. Kakanya mo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa napilitan ng Allah, aso salawat tanong na mirampay yung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat ang tanong sunan sa mga tanong. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kakalimutan ko si Imam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Katabi bainana wa bainahum bil khairat waghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Baikkan kami yang mensyadid wa nama kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sebaik-baik kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ay Allah, datangkan kami dalam nama kami ya Allah, menerima ya Allah ya Rahman ya Rahim. Berikan kami yang mensyadid wa nama kami ya Allah. Bukalim kami ya Allah ya Tuhan ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, tanah wa ma'aluk kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Taman ya Allah, syukur buatan kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, nakalimang kasyaran ya Allah ya Rahman ya Rahim. Berikan kami yang masyarakat buat makan ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ayam Allah ya Allah, kami amat ya Hasan wa ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, nasyabuk padamu ya Allah ya Rahman ya Rahim. Lagi matang ganyaran ya Allah, kapung syaran ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ya Allah, dalam kasihan yang surga, ikut surga ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bukai jalan ya Allah, dalam kawasan surga ya Allah ya Rahman ya Rahim. Bukai mani ya Allah, dari pembahasan ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nabi yang galang lawan namun teman ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sadi mana pun teman saya ya seminar ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nabi yang kawan ya Allah sama lalim ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanallahumma wa bihamdihi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Birahmatika ya rahman rahimin. Wa akhiru da'wana 'alhamdulillahi rabbil alamin. Ano kayo sulutan? Lagi kailangan tanong ko. Wala mga sulutan ng mga tumanita. Kuliah bang sana deh? Sakit yan na ano atong sakit yan. Orang untuk turang. Sakit tanuan na tawag niyo sa gigi. Ginayawain na minal-hijarati. Ilayin mo sa suratul Baqarah. Number 74. Number 74 sa suratul Baqarah na kasi kanapul dawain na minal-hijarati lama yatafajjur minhul anhar
Na ikaw ito sa isa makakatulog isa. Okay. Ang pagsinisito na